Hello guys. Punta kami ngayon sa sa Januiay, Badiangan. Ewan ko kung anong resort doon. Pero kuha kami mamaya ng video. Kita-kits mamaya. See you there. PC Barracks Road. Ilag yan naman, no? Alright. Take the next right onto Old Iloilo, Capiz Road, PC Barracks Road. Continue on Old Iloilo, Capiz Road for 8 kilometers. Malapit na tayo guys. Isang oras na biyahe guys. Nung napitan ni Januiay, asa punta? Ang Kabayugan, Badiangan, punta pa? Sige, ang ano nga niya? Jade Energetic Paradise. Sige, thank you. Jade Energetic Paradise. Yawan na ugay
pwede ka ba magbato? Ang energetic, Aristotle din man. Energetic. Napunta ka? Thank you. Albay no, mga karabaw. Jet sa yung lang. Bawa ko namin isang greenery, green. Ang kaon na. Punta ka. Uy, grabe nga lagyan ba? Tawag ka balik ko na. Oo, rubutan ka din. Basta ka mag-ulo, magkega mag-balik sa ko balik na eh. Mga ferns, siguro, may color. Mga bilang mga tuwid, bilang mga dekada, wala kami kabalik. Mga ano ko kami soda, ilan ko yung mga Lucian, no? Januiay. Oo, sa rin maliway, bilangan din. Going down. May mga balay ka rin ako. In 300 meters, turn left. O, 300 meters na lang ta. Alam mo kung nabutuba nila ako. Kaya minsan tingnan niyo yung yung kanilang Turn left. tingnan mo kanilang tabigin na Sana inaayos na lang nila. Nangyari? Lalo. Hindi pa tanawa sa me. Ang kita na, sige ni. Oh my God! We're going down!